Save more. Okay guys, next kape. Ito favorite ko pag sa Manila. LA Cafe. Wow, pala ko isa. Kulang yan. Gawin yung tatlo. Ayan, tatlo na. Ati guys, nakita kami si Master Dodong Tigli. Pilo Palapag noon. Shopping siya. Ati na si Boss Dodong nakapila. Ang dami ng pinamili niya, oh. Buong postcard. Puno. Iba na talaga pag mapera. Haba ng pila rito. So, ano to? December 30, Rizal Day. Mag-New Year na, kaya maraming nag-shopping dito sa Save More, Katarman. Ali makapugos. Unom na, sige, unom. Unom. Adi pa, adi, oh. Yan. Adi pa, adi. Ito. Yan. Okay. Dito kasi nakakapili tayo ng gusto nating tad-tad. Okay. So, ayan, no? 192. Ay, shopping. Okay, oh, may basket na dito ng ano, prepare ko para transfer natin para doon sa kakaunti yung tao, yung pila maiksi. Ayan. Ayan. Go. Pila. Okay guys, nakapag-shopping na nagbili sa bagong mini mall, Save More, Katarman, Northern Samar. Hello. Okay guys, let's go. Subscribe. Waray TV.